Sumbong! May budag! Ate Chrissy! Hi, Tito Bong! How's your day? Eto, Happy Friday! pulang-pula pa rin ang hasang ko. Sana all mapula ang hasa. Pero tingnan natin ang hasang ng ating pinakamamahal na Pangulo din sa Purok 93.9 IFM Manila. Okay. I-welcome na natin. Let's all welcome my beloved, my one and only, my loves, Pangulo! Bakit ganun yung boses? Ba't parang kinakain ng daga yung ano natin dito? Ay, nako. Isa lang ang ibig sabihin yan. Malapit ka nang mag-expire. Grabe naman, wag naman. Ay, nako. Mag-expire yung micro. Ay, nako, I'm so tired na. Pangulong Dagong, please enter yourself. Pasensya na. Maraming salamat, Madam Chrissy. Magandang umaga sa iyo. Tito Bong, magandang araw din sa iyo. I like your polo checker. Ah. Alam mo, ako mahilig ako sa polo. Alam ng taga Davao yan. Pobre lang ako. And of course, sa lahat ng aking mga To all the girls I've loved before. salamat sa walang sawang suporta. Road to 1 million na po tayo. Hindi ka nila sinusuportahan. At sa mga fans ng Lakers, congratulations. Panalo na 114-108. Panalo ang Lakers. 3-1 ang series. At eto na. Ang mga excited dyan na tumawag. 0916-897-5365. Bong, Ate Chrissy, let's begin. Unang sumbong, Ate Chrissy, Tito Bong at Pangulong Dagong. Yes. Isusumbong ko lang po sana si Brando ng Evacom Paranaque City. Bakit? Paano kasi ang misis ko na ito? Paano kasi ang mister ko na ito? Binubugaw niya ang kanyang mga pusa. Sabi niya, su! Kaya tumingin lang sa akin, o tumingin lang sa kanya ang mga pusang iring. Di ba dapat para sa mga manok lang ang su! Yan po ay sumbong mula kay Christy, Madam, alam mo bakit yung asawa so ang so kasi yung pusa na yun ay babae. Kita niya na may so. Ganun ba? Oh, ganun yun. Next. Pag walang Kay Pangulong Pag walang su at iba pang su, Pangulong Dagong. Ibig sabihin yan, hindi siya babae. Hindi yun babaeng pusa, iba yun. Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong, isusumbong ko lang sana ang pamangkin ko na si Hapon de la Peña. Sobrang cute po kasi at naiinis ako. Ano po ba ang nararapat kong gawin sa aking pamangkin? Wag mo lang pong kurutin ng nail cutter ang pisngi dahil mabubutas po yan. Paglaki niyan, kawawa yung bata. Okay lang na kutsi-kutsi-kut, ganyan lang. Very soft and tender kasi bata po yan. Baka kasi nag-nail cutter ka, tas na ganun mo. Ang cute mo talaga. May butas-butas yung mukha ko. Ganyan ang ginawa sa akin ng kabataan. Next. isumbong kay Pangulong Dagong. Isa ba ang sumbong, Ate Chrissy? I-shoot mo na! Okay, the sumbong is from Tenten de la Cruz ng Pasay City. Tenten di Sara, Pen di Kutsilyo, di Armasin. Go ahead. Howdy ka. Pangulong Dagong, Tito Bong, Ate Chrissy, isusumbong ko lang po itong anak ko. Yes. Parang pinaglihi po yata sa aso. Lahat po ng nakitang hinahangat-ngat. Ano po kaya ang dapat kong gawin sa kanya? Ma'am. Baka may naalala kayo, ma'am. Wala ba kayong nakarelasyong aso?
bakit ganyan yung anak nyo? Isipin nyo naman kung may nakarelasyon ba kayo na aso or mukhang aso. Baka nga. Anyway, normal yan, bata yan eh. Baka nangingipin din. Yung bata Yung aso. Kaya tumutulo ang laway. ng aso. Yung bata. Di ba, Ate Chrissy, malaki ang mga pangil niyan? Ng aso. Hindi, ng bata. Alam mo yung Oh. yan, di ba gumagapang yan tapos umiiyak pag gutom. Yung bata. Yung aso. Sa akin, kantahan ko lang ng yung Baba Black Sheep. Tulog na siya. Yung bata. Yung aso. Di ba dinadala yan siya sa mga pet shop? Yung aso? Hindi, yung bata. Ay, ipag-room mo yan. Doon kay paring Jerry, ipagupitan mo yung sa pet shop. Yung aso. Yung bata. Tsaka alam mo yung Yes. ang cute-cute niya. Marunong na siyang mag-close, open, close, open. Yung bata. Yung aso. Di ba, Ate Chrissy, nagpapadede ka niyan? No, ng alena bata. Yung aso. Stop! Sabi ko na stop! Alam nyo ba, takot na takot talaga ako sa ganyan. Kasi may rabies yan eh. Aso? Yung bata. Di ba nakakita ka na ba na pag umiiyak siya tapos maliit pa siya, wala siyang ngipin? Yung bata? Hindi, yung aso. Isumbong kay Ayun na. Pangulong Kay Dagong. na-ching ako sa balahibo niya. Ng aso. Ng bata. Ito, may color tayo. Isa pa ang sumbong nasa linya sa ating telepono. Hello, Idol, pangalan. Hello? Hello? Ay, sandali, hindi pala na-connect. Ayan tayo Ayun. eh. Hello, aso, idol. Hello? Pangalan, idol. Ray ng Taguig, Dulat Ray. Ray, go ahead, Ray. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, Yes, Ray. sumbong ko lang tong asawa ko. Bakit, Ray? Himala, may asawa ka. Bakit? Bakit nga? Ano ba yung tao niyo? Parang minamalido. Ha? Pangulo, nagulat ako. Nag-aantay ako sa boss ko. Nag-post sa akin ng na yung babae na na-viral na binuhusan ng nakulong tubig. Dati naman, alam ko, nasasaktan ko siya. Sabi ko sa kanya, hindi ko nagagawin sa yung mga nagagawa ko sa noon na mananakit. Dapat lang. Ganun. Pag bibigyan niya ako ng picture na ganun. Ano yun siya, sir? Warning yun. Warning kasi para makita mo, pag ginawa mo ulit yung pananakit sa kanya, maluto talaga yung itlog. Carmina Mendoza. Carmina Mendoza, mahal na mahal ko yun. Buti naman. Carmina, yung isang araw, sino ba si Sharon? Baka magalit yun. Si Sharon? Hindi. Si... Carmina. Okay. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Hi, Tito Bong, Ate Chrissy, Go at ahead. Pangulong Dagong. Yes. Isusumbong ko lang po sana ang pahinanti ko na si Payat. Bakit? Kasi hindi pa siya nakapag-follow up at nakapag-follow at nakapag-subscribe sa inyo. Kasi naisanla kasi niya ang cellphone niya. Nakatutok po kasi kami ngayon sa inyo at tawa ng tawa po kami. Ano po ba ang nararapat namin gawin? Please. Sinong nag-text yung driver niya? Kasamahan niya? Boss ba niya? Si Boss Rodney Dantes. Boss, please, tulungan mo si Payat na hindi marimata ang cellphone niya because ang like na lang ni Payat ang inihintay namin para road to 1 million na kami. Kung wala yung like niya, hindi kami magwa 1 million. Kaya please, tubusin nyo na Yung cellphone. si Payat. Ang nipis-nipis, ha? Hindi Payat. Hindi ng cellphone. Siguro hindi siya masyadong kumakain. Si Payat? Yung cellphone. I-charge mo kasi. Yung cellphone. Si Payat. Kaya nalubat.
Yung cellphone. Si Payat. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pa ang sumbong, nasa linya sa ating telepono. Hello, Idol, what is your name? Hello? Sus, kinuok ko. Thank you so much. Maraming salamat. Oy, At go ahead. isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong. Ay, Tay. Masakit yung tenga ko. Isumbong ko lang sa mga anay, kinakain yung mga karton na hinakot namin eh. Yung anay. Hirapan kami magbuhat, oo. Oh. Ano bang gawin namin sa anay? Sabihin nyo, sige, pakainin ko pa kayo ng karton basta tumulong kayong magbuhat ng karton. Hindi, dapat ganito. Sige Pangulo. ma'am, go ahead. Kainin mo rin yung ana. Wala ko yung anay. Oo nga. Wala namin yung anay. Hindi. Kasi anay versus cartoon, kung ako ang tatanungin mo, ipasok ko yan siya sa loob ng... Karton? Hindi, ng anay. Yung kausap natin, ang sarap ipasok. Sa karton. Hindi, sa anay. Yung kausap natin, para siyang Anay? karton. Parang cartoon karakter ka na. Salamat, Toy. Bakit ang nipis ng boses ni Bulantoy? Akala ko ng anay. Next. Isa pa ang sumbong, Ate Chrissy, i-shoot mo na. Okay, the sumbong is from Emilia Magpasyo ng Taguig City. Go ahead. Pangulong Dagong, Tito Bong and Ate Chrissy, Yes. isusumbong ko lang po itong tanod sa amin. Bakit? Parang ako lang po yung lagi niyang nakikita at hinuhuli. Yung kapitbahay ko naman po, lagi naman po lumalabas ng curfew na, pero hindi nahuhuli. Ano po ba kaya ang dapat kong gawin? Simple lang, hindi kayo close. May nagsabi na rin dito dati na sa akin na bakit hindi siya sinusumbong o huli because close kasi sila. Kayo, hindi kayo close. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pa ang sumbong, hi, Tito Bong, Ate Chrissy, at Pangulong Dagong. Ako pala si Papa Ronnie Azor ng San Juan City. Yes, paparoni. Birthday ko kasi ngayon. Namumblema ako kung ano ang ipapakain ko sa mga bisita ko na iimbitahan ko na sina Mebs, si Mama Mariz at ang aking mga anak na si Ristel at si Ronald. Ano po ba ang nararapat kong gawin at saan ako pwedeng kumuha ng panggastos sa aking birthday? Huwag ka nang mag-celebrate, sir. Because baka mangutang ka pa sa akin, wala akong ipapautang sa'yo because my God, I hate corruption. That's why mag-orasyon na lang tayo. Oras na mga idol para sa ating iba't ibang klase ng ating mga orasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Sa lahat ng mga nag-birthday, happy birthday. Kung wala kayong handa, wag na lang mag-birthday. Ang importante, healthy po tayo sa araw na ito. At para tayo'y swertihin sa araw ng birthday nyo at kahit hindi nyo birthday, bigkasin nyo ang Unod, bokog, onod, boto, laman, boto. Onod, bokog, onod, boto, laman, boto. Sina Arnel Montoya, Peter Elizalde at mga taga-Goddess Tracking na mga drivers at pahinante, hindi gwapo, hindi rin oso. Maghanda sa inyong mga birthday. At orasyonan din natin ang mga suki nating tagapakinig dyan sa may Las Piñas, mga nasa Toda, dyan sa Pasig City, mga nasa Toda, mga drivers, conductors at mga inspector, si Sally Gonzales, Antonio Requinto, Elizabeth Nacionales, Susan Figueroa, Key Ugatis, Alvin Torrio, Asila Poles, Jerry Morales, Francisco Villamor, Marc Anthony Balesteros, Norbelin Peña Florida, Lordica Sorino, Christian Salay, Kimberly Martinez, Tantan Rica Franca, Roland Hinobia,
Zoproc, Dexter Martin Monganas, Ivy Castillones, Miss Atilin Tilapia, at si Shutdown. Sa lahat ng mga tropa ni Banher Largo at sa lahat ng mga Largo family Oh, lalargo na, nakikinig lalargo na. ngayon. Salamat daw kayo sa mga taga Trillium Company, sa packing department, pati na si Mamo, si Ate Alice, si Kuya Roland, at sa Mag-packing mga kayo. pinakamaganda naming manager na laging nakikinig sa inyo, si Madam Mary Ann, na kasing ganda ni Ate Crazy, at ang mga Lau Imposible. family. Imposible. Gikan na kay Banher Largo. Largo na, madam. Paorasyon sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Kay Richard, kay Annabel, kay Annabel, Carlita, at part two. kay Emerito. Kala ko yung manika. Pati na rin kay Papang at kay Mamang dyan sa Pasig City na lagi daw nanonood sa iChorgol. Regards kay Mayor. Lalo na kay Matet na nalalaglag daw ang pustiso habang tumatawa. Yaks. Ew, yummy. Michelle Clarines at family Clarianes sa Taririk, Manalabak, Camarines Sur, pati kay Jeffrey Sabangan, kay Junar, inom daw tayo pag uwi ng Sampaloc, Rizal. Paorasyon curfew pa. din kay James Chavez sa kasamahan niya dyan sa Beth Garden ng Pampanga na nakikinig na nabubulunan habang kumakain sa kakatawa. Paorasyon din Uminom ka ng tubig. kay Angelica Chico, watching from Novaliches, at pati na Si Miss rin Jella yan. kay Orly Aranda Osias, at kay Cressy sa lab niyang si Resilda ng Jenny's Pasig. Paorasyon sa lahat ng Team Puyaters, kila Marvin, kila Bars, Mga tulog Shine, Catherine, Faye, at kay Patricia. At kay Mulawin Bagi Park Joel, kay Hendrix Kaday, Benji Amos Basti, at mga kay Sean Hendrix, mga taga Simona, Taytay, si Nanay Nia at si Len. Sa lahat na rin ng mga tropa ni Jeffrey de la Cruz nga parating naghana siyang tattoo, kauban ng ang staff na si Ron, pati na rin si Tom Bits. Ang ilong murag tambis. Oras na, idol, para sa ating mga suggestions na mga last talk. Ate Chrissy, Pangulong Dagong, i-shoot nyo na. Go ahead. Pangulong Dagong, ano ang gusto mo? Butika o lata? I'll go for lata. Mas kailangan kong pagkain. Pagkain, hindi gamot. Ate Chrissy, Yes! last talk. Go! Kung papipiliin ka, ano ang mas gusto mo? Kispirin o Yakapsul? Gusto ko Kispirin. Mahilig ako sa Kispirin. Sino ang hahalikan mo? Si Pangulo! Wag ma'am, wag. Pangulong Dagong, mamili ka. Go ahead. Last talk, hika o manika? Hika na lang. Pag ginawakan ko manika, masig malaantang bayot. Sabihin na lang, binabai ako. Okay na ako, hikain lang ako. Ate Chrissy, last talk. Kung may gusto kang paglalaruan, anong klaseng doll ang gusto mo? Si Barbie o si Ken? Gusto ko si Barbie. Babae na pala ang gusto mo ngayon, Ate Chrissy. Hindi, gusto ko. Sabi ko na nag-ship na to ng course. Hindi kasi naman syempre, no? I-idolize mo si Barbie. So gusto ko maging Hindi. kasing sexy ni Barbie. Sakto yan, ma'am. Sa'yo si Barbie. Tito Bong, sa'yo na si Ken.
Oh, di ba? Para bongga. Last but not the least, last talk, Pangulong Dagong. Mm. Sino ang pinakamagaling mag-asikaso ng tubo? Oh. Ang DJ o ang tubero? Ayusin mo yan. Sabihin mo plumber. Plumber in English. Sabihin mo plumber, ha? Oh, okay. Alam niyo, sa totoo lang, magaling talaga yung mga tubero sa tubo. Kahit anong tagas pa yan. Oo. Pero mas magaling ang DJ. Hindi niya kailangan na kumpunuhin yung tagas dyan. Iinuman niya na lang ng tablita. Ayos ang tagal. That ends our last talk, Idol. Ako, you can follow me sa aking Facebook, Tito Bong, at send your suggestions out there. In the Okay. meantime, magpapaalam na ako. Okay, bye. May session pa ako sa Senado. Di wow. May session ako sa Senado para sa PhilHealth is Wealth. Ay nako, sige, isama mo na lang ako dyan. Total, nakasama niyo rin naman ngayon. Gutom na yung dila ko. Pansin niyo? Ma'am, sandali lang. Ano? May practice pa ba yan dila mo? Wala na nga eh. Ay. Yun, nakasama mo ngayon si Ate Gracie. Nakulang na sa practice. Wala ka kay Tito Bong, praktisado yan. Ito po si Pangulong Dagong, susunod na Emotions on I with Daddy Dong and Iska Morena. Maraming salamat mga idol sa walang sawang pakikinig at suporta. Si Doc Rems Uy, mga taga Santon at Nature Soya. Salamat po sa inyong lahat. At the Quarantine Wave 4 is coming, kaya hindi lang load ang ibibigay, pati unique toothpaste. Abangan nyo po yan dito sa 93.9 IFM Idol. Mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras, saktong 12:00 na. Information.